May mahalaga kong sabihin sa'yo. Ano yun? Surprise mo ta. Ay, Excited ka? Oo nga, excited ako. Kaya na natin, gugud mo na. Sing-sing. Ako man. Nag-propose na kini Rosil. Ipakat ko adi sinursurok dyan, kababatuan. Nag-memorize mo agad magbakiday. Uy, yung payaunay na yata ko ah. Sing-sing lang tinagatang ko, nakagatang ti rusas ta ko ano eh. Nakahingi na mo ti kasto. Dapat importante, basta unti kita na ka. Oo, wala na eh. Nakamemay ti dugdugtong na. May tingarti bato-bato na eh. Ano nga tabang pumasado ng kara? Dependin to na jay pa. May kita dito eh. May dayaan. Pangkusundun na tayo sunod jay balay da. Tapos ag-date kami tani karya. Pingka na, nagadupay na tao jay karya. Oy. Kaslag, propose ka mo tayo. Siyempre, akin naman dahil. Po, nakapimpintas mo tayo sa Dasing-singaw? Awan. Kadaanan kayo kami, katatao. Tatta kabarwan, dakas tinan. Dala panyo iding ito mo dajay hindi ko ide. Dati panagay mo kay may sakin may sang. Panyaw? Panyo no ang bado. Ano uso sing-sing iday? Awa, sinukot ka bilang idi ti bado. Isa. Nakaroon na ata ko ah. Sa tinaklaw na kayo, ipakat ko, nagidi ko ah. Hintan ka, suruang ka mo ideng. Kasursuwang ka mo ang jayal. Oy. Nakaroon day. Oy. Ikat tayo ngamin, di balay yung mga kuha. Nek, dakay mo tayo. Ay, inang! Chocolate man. Sasabat ko na kuha. Manang Anabel. Kapag daya? Uy, di naga po bro, di ka sinsing ka nga kapinpintas. Ay, tula. Dami tobleron na. Uy, may man, tagal ti pasarabo na. Kasi nga talaga tagkakasingsing, no ka. Uy, napatag. Kita, napatag. Ita mga lakay ng titanong dyan, tapo, nabambanlungak, makininuma. Itak pala tayo. Ay, nyaw, tadayo mo din dyan, sa bahay nyo, ang layo. Malapit lang. Malapit lang yun, ilang minutes lang, 30 minutes. 30 minutes? Oo. Oo naman. Pero may banbanlog ko dyan. Sa bagay. Ngayon talaga kastangan ng tikwa. Agayat. Ayun na. Kahit malayo, malapit pa rin. Siyempre yes! Sorga na alang-alang ko si Tiglay. Nagbayag mo nina eh. Nagbayag ka tay. Kawan sa mo, jidak to karyan mo minum, hindi, danong dyan eh. Danya karyan eh. Sige, tara. Dapat yun. May mahalaga kong sabihin sa'yo. Ano yun? Surprise mo ta. Ay, Excited ka? Oo nga, excited ako. Oo, mag-jumping to yan. Kanang ti pa nung tao mo tao. Kaya baga baga nga rain dakti ta, baka na malati inuman daga na lami eh. Kanarto mo ngunit ay sublim ka tadanong man. Wala nga rodan ano, inuman ta mo mga tayo. Wal, ora ta dalam sa ta. Ang ganda naman ng karayan nyo. Kaya nga dito kita dinala kasi maganda yung ambiance, yung ano niya, yung view. Oo nga no, tapos white sand pa oh. Oo. Oh, nauhaw ako eh. Bag, madumi, uminom. Malino nga, ako na ako. Bahala ka. Uy, huwag kang umalis ah. Rosel Topinyo, will you marry me? Bakit? Di ka matatanggap yan. Masyadong maaga pa para sa pag-propose. Tignan mo, 4 pa lang naman tayong beses nagde-date. So ayaw mo talaga? Ayaw ko. Rosel! Rosel! Han. Matitiga naman eh. Oh, ito oh. Meron ka ba? Kakainap na kumain? Ano, tara na? Tara na sa ilog? Ayaw ko na sa ilog. Bakit? Basta, ayaw ko na sa ilog. Doon na lang tayo sa ano, sa poblasyon. Tara ah. Gusto mo doon? Oo. Yung sa may bagong pasyalan sa Matusalem. Oo. Doon na lang tayo, ayaw ko na sa ilog. Tara. Yung kami nang. Uy. Yung dati na, hindi naman ang Anabel. Sikay to timangan tan. Chocolate din tan. Tara po kayo nang. Uy, nako.